we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Another sweet Thursday morning kaninyong tanan mga kapuso, atong sugdan ang atong adlaw with fresh and positive perspective. Tungod pipila na lamang ka mga oras ato ng sugaton ang tuig 2022. Good morning Attorney Resi, kamusta ka? Naka-stretching ba ka sa imong kalawasan din ha? Good morning, Samsay! Good morning, mga kapuso! Yes, ay, nakapag-stretching na ko. Maunang alive na alive kaayo ko this morning. Kamu mga kapuso, bangon-bangon na tungod masimuon pa namong mas alive ang inyong kabuntagon tungod sa mga storya nga among hatod o giandam alang kaninyo. This morning, mga kapuso, sa Spotlight, atong makauban ang incredible Mindanaoan lady biker nga kasamtangang ginatuyok ang tibuok Pilipinas gamit lamang ang iyahang bisikleta. Ang iyahang motivating and inspiring na storya mga kapuso, ana ang atoang atangan. Samtang atong sayron kung unsa ang New Year's resolution sa pinasahi nga viral LGBT couple gikan Cagayan de Oro City nga bag-o lamang gikasal. Ang ilang mga plano og pagpangandam isip LGBT couple, kana ang atong sayron gikan mismo kina Chiquita o Gab-Gab nga karon Mr. and Mrs. Escoto na. Ug sa Bestalk naman mga kapuso, atong makatsikahan ang bagong kapuso artist na si Luis Hontiveros. May buntag Luis and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Advance Happy New Year! Kamusta? Ayan. Maayong buntag sa inyo, Attorney Resi and Davao. Ayan, mabuti naman tayo. Kayo, kamusta? We're doing great and we're so happy na makasama ka ngayon. Of course, when you're at home ba, what do you usually do? When I'm at home, I usually just eat, work out, spend time with my family and yung mga pets namin, ayan, kulitan, play my video games, syempre, watch yung mga shows or movies, ayan, just relax, ganyan. Bahay lang talaga. That's so fun, no? I'm sure a lot of people are raving about this parang point in your life where they're asking, what do you do ba daw to keep yourself fit and healthy? Well, regular exercise yan. Kailangan natin yan. Not just, I do it more of a lifestyle, not just for aesthetic. Hindi lang talaga para just to look good kasi it's for my job, but also to just be healthy. Lalo na ngayon na may COVID tayo, diba? So we need to keep our immune system strong and to be able to live a more quality life. Ayan. On a more personal note ba, pag walang trabaho, walang camera, sino ba si Luis Hontiveros? Siyempre at home or behind the camera? Behind the camera si Luis Hontiveros ay mahihain. Maniwala kayo sa hindi. Yes, like Maniwala, tell us more. I'd prefer not to be noticed. Like I prefer na walang parang attention sa akin. You know, not like when you're in front of the camera. You siguro weird sa inyo na marinig na ako mahihain kasi I mean, I'm in this industry, diba? Showbiz, kanyan, umaarte. Pero that's just because it's my job. Iba yung si Luis Hontiveros. Si Luis Hontiveros lang yan. Hindi ako yung artista, yung trabaho. That's how I always explain it to people. Ako, I prefer to be just with the people na who I just really know, ganyan, yung mga circle of friends ko lang talaga nung high school pa, ganyan. Hindi ako yung parang very all-out artista life.
I mean, ako personally, ganun lang. I prefer na yung simple lang. Normal life lang. Yan. Grabe. And that's really an interesting thing that we've learned about you this morning. Kasi I'm sure it's also quite a struggle to put yourself out there, right? Alam namin that you're also a celebrity. We know that 2022 is going to be really maswerte para sa'yo dahil meron kang bagong project. Tell us more about it. Yes. We are very, very happy about that. Very grateful. So, ayan, excited na akong na mapanood nyo. Very soon, February, Valentine's Week yan. False positive po mga kapuso. Ayan, kasama po natin dyan si Zian Lim, Glyza De Castro, Alma Concepcion, Toton Gutierrez. Ayan, yan po ilan sa mga kasama natin sa false positive. Siguradong kikiligin kayo. Matatawa, ayan, for sure. Dahil talagang masaya kami dito sa set at talagang pinaghihirapan namin yung aming pagtitaping dito para naman may share kami sa inyo sa araw ng Valentine's. Ano ba yung magiging character mo naman dito sa false positive? Ayan, I guess tulad sa To Have and To Hold, nung mga bandang una, kinabwisitan si Daryl. Ngayon naman, bibisita naman kayo ni Devon Rosales. Ayan. Si Devon Rosales dito, attorney, ano siya he's very rude, discriminating, sexist siya, misogynist siya. But though masama yung kontrabida dito si Devon Rosales sa magiging story, but what I want to share sa mga viewers natin, sa inyong lahat, mga kababaihan, sa kalalakihan, sa portrayal ko dito, gusto ko maipakita yung mga parang yung mga sexist remarks ng mga kalalakihan, yung mga pag-uugali natin, yung mentalidad naming mga lalaki towards sa mga kakayanan ng mga kababaihan. Grabe, wonderful message, and we can't wait kung ano yung mga inihanda ninyo para sa lahat na ating mga kapuso dito sa False Positive. Apart from that naman, Luis, meron ka pa ba ding mga dream roles, mga dream projects that hopefully magawa mo rin in the coming months or years? Yes, Attorney Resi. When I always get asked this question, ako lagi ko talaga sinasabi, consistent ako dito. I want to play yung role na someone who has mental illness. I want to tackle mental health. I always try to go for roles na can send a message or at least trigger yung critical thinking natin. Like, ask big questions, important questions. So ako, gusto ko yung character na ma-play ko in the future. Hopefully, either a show or a film, a military veteran with PTSD. Yan. Or someone na may mental illness. Somewhere along that line. Yan. Gusto ko kasi talagang mapag-usapan yung mga bagay na parang we're very sensitive about talking about these specific topics. Yan. That's interesting, and you sure do know how to challenge yourself, Luis. Grabe ka. And of course, ito na lang, mensahe mo sa lahat ng ating mga kapuso all over Mindanao, and imbitahan mo na rin sila na abangan ang False Positive ngayong February. Go ahead. Ayan, maayong buntag, Davao. Maayong buntag sa inyo, Mindanao. Iniimbitahan ko po kayo na panoorin sa 2022. Malapit na po yan. Ang False Positive, kayo po ay kikiligin, matutuwa, tatawa. Yan, ang dapat nyo abangan. Kasama po namin dyan si Zian Lim, Glyza De Castro, Toton Gutierrez, Alma Concepcion, at marami pa pong iba. Abangan nyo po yan sa February na po yan. Ayan, maraming salamat. Dagan kayong salamat, Luis. Thank you for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Maraming salamat, Attorney. Mag-iingat kayo lagi, and Merry Christmas. Happy 2022. Tutok lang mo, mga kapuso, ka mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga atong makauban pagbalik ang nag-viral kaniadto nga LGBT couple sa Cagayan de Oro City nga karon kasado na. Sayron ta kung kumusta ba ang ilang kinabuhi ug paon sa Banila at tubangon ang bag-ong tuig
At ang makauban si Miljon Randy Escoto o Chiquita o Shaira May Regalado Escoto o Gabgab. Chiquita o Gabgab, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo karon? Ayan, maayong buntag sa atong mga kapuso din ha, nga nananaw karon, maayong buntag. May buntag pud sa mga tanan LGBT member dyan sa nga nagtan-aw karon sa Mindanao. Wala na gayod napugngan ang inyong panaghigugmaay ug naabot gayod sa kasalan. Unsa ba ang inyong ginabati nga husband and wife na gayod mo in a unique setup? Karon kay bagong kasal na mi, dili jud mi uyab-uyab or live-in partner, murag lahi na gyud siya ang amo ang feeling kay karon kay murag Dagang trial. dagan kay trials, actually dagan kay trials Cyril no nga tamong relasyon, labi na ang away no. Ang away namo murag kuan gyud siya, labaw pa kang bagyong Odette, pero mula-mula pa gyapon siya kay murag na gyud mi sa stage karon nga bana og asawa. So na gyud tay mga butang na kanang dili magkasinabutan, pero at least nga amo ra gyapon na overcome kay of course ang sinabtana rami. Chiquita o Gabgab, unsa-unsa ba mga adjustments nga inyong gihimo karon nga magtiayo na gayod mo? Mas mikusog ba ang inyong panag-uban? Kanang kuan, kanang adjust gyud mi sa mong batasan Cyril, kay tungod ang among batasan kay lahi man ni personality, pero tungod lagi sa amo ang kaning nanami anak, kuan gyud mi magkasinabot gyud mi na kung siya ang kaning medyo kaning dili wala sa mood, so ako nagapaubos. Kung usahay pod ako ang kaning medyo init ang ulo, kani pod siya usahay, magpaubos pod siya. Kanang sinabtana lang gyud, mura gyud ang among kuan, ang among setup. Karong nagsing-abot nga bagong tuig, unsa ba ang mga pagpangandam ninyo isip magtiayon? Paunsa ba ninyo sugaton ang bagong tuig? Since for 2022 will be a bright year for us, not for us but for everyone no. So amo siyang sugaton sa kaning malipayong tuig no, as a couple, as a husband and wife no, kay since that will be our first year no. First year na gyud siya nga sa among gikan sa among pagrelasyon sa panag-uyab bantol sa mag-asawa. Amo gyud siyang i-welcome ang 2022 nga more brighter, happier and enjoy and kaning happy lang jud, walang ending ana. Puro to kanang mag-enjoy dapat, tapos kanang welcome na mo among year nga as happy family dayon. Kanang nay changes nga baguhon, kanang mga negative nga mga attitude dapat i-change para rapod kayo sa pamilya. Isip mag-partner despite all the challenges. Unsa ba mga kadaugan karong tuiga nga buot ninyong pasalamatan? Isa sa among gusto nga pasalamatan for this year despite of the pandemic, despite sa bagyo no nga atong nasaguba karon. We're very thankful and grateful sa lahat ng mga taong sumuporta po sa amin at lalong-lalo na sa mong parents, especially to our parents because they are there always na mo support sa amo. 1,000 gyud nga support, 1,000 times na support nila sa amo sa mga blessings nga niabot sa amo, especially ang among baby this year siya gianak, so very big blessing kay siya, so mapasalamaton gyud kayo mi ana say. Pasalamat ko pinakauna sa Ginoo kay tagaan ko kanang ngani nga pamilya, gitagaan mi baby blessing, tapos tagaan po mig kanang mga blessing ni Lord nga angay na mong ikalipay. Siyempre, basta bagong tuig, Chiquita o Gabgab, uso kaayo no kining ginatawag nato na New Year's resolution. Sa inyo ba, unsa ba inyong mga resolution o kung wala, unsa ba ang mga buot ninyong mas mulambo pa sa inyong kinabuhi? Well, ang New Year's resolution no, sige naman tag-check ang New Year's resolution, pero ang usay anak hindi man gyapon makuan, dili gyapon matuman, pero for 2022 paningkamutan jud nako sa akong self na kanang ang akong resolution dili siya kanang i-change kung dili more hardworking, more kanang paningkamot and more love sa family. Wala gyud na ako wala ko ang i-change sa akong life sa among resolution, which is ako pang i-more no, more love the family, more hardworking and more na paningkamot para sa pamilya. Ako po, sir, kay i-focus na ako akong pag-school dayon. Wala man kay ko naka-focus karon sa akong school kay tungod ka baby, pero
next year. Pero next year, ako pa nagkamutan nga maka-focus yung anak nga makagraduate. Sanglit unique gayud kaayo ang inyong setup tungod si Chiquita gay at the same time papa og si Gabgab nga lesbian at the same time mama. Basin aduna ko mo mensahe sa ato mga kapuso nga sama ninyo nga galantaw karong buntaga. Ayan, sa mga LGBT couple namo din no, nga pareha namo nga sa mga amiga diya sa Davao, sa Digos ug diya sa Pagadian nga pareha gyud kami set up tumboy ug bayot ug nanay mga anak. Sis, mga brother, laban lang yun ta, no? Ang akong mensahe lang yun sa inyo is be yourself lang yun ta, mga kapuso, kay, which is mo yun na siyang one of the most important sa relationship nga, be yourself, kay, bisa kung saan na ito magpagkarang ingno na, so, di ka punta ma-live, so, mas try na yun nang magpakuha na yun ta kung kinsa ta, kay para, mas i-love ta, ug dawaton ta sa atong hinigugma. Dagan naman jud mga relasyon karon ba ito tumboy ka kita man ako sa social media tapos kanang focus pud sila sa ilang kuan mga goal sa ilang gusto nga mahitabo sa ilang life magkapamilya. Be yourself lang pud sa kanang relationship o kanang just be yourself lang kay mao naman na ang kanang ginatawag nga love has no gender. Tapos kanang ang love kay dili pud gid mapugungan, wala gyud makapugong ana ang kung asa mo malipay kanang dadto lang gid mo go. Alright, dagan kayong salamat Chiquita o Gabgab sa inyong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Panghinaot namo ang kalambuan sa inyong pamilya karong bag-ong tuig. Ayan, thank you Sans Tyrell, thank you mga kapuso. Mga kapuso, chillax na mo diha kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Exercise karon ang biking alang sa mga gusto maka-achieve og healthy body. But this morning mga kapuso nga tuwa ang bisita kay more than achieving a healthy body, gusto pod niya nga matuyok ang tibuok Pilipinas gamit ang iyahang bike. Kiniwalay lain kundi ang lady biker ng Davao City nga si Ma'am Jocelyn Mula. Good morning Ma'am Jocelyn and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Ma'am Jocelyn, kumusta po kayo and can you tell us more about unsa ni imong purpose nga nang gusto nimo na matuyok at tibuok Pilipinas gamit ang imong bike? Good morning, Attorney Racy. Salamat po sa pag-invite sa ako. Kita nga mga kababaihan, kung ano ang lakas ng mga lalaki, tayong mga babae, malalakas din tayo. Unsay kusog sa mga lalaki, kaya pod namo nga mga babae. Una, na-inspired ako kay Sir Igman Tribunal. Nagsikad siya gikan sa Cagayan to Mindanao, ay Luzon to Mindanao. Pero sa pud ba ka nagsugod sa imuhang biyahe ma'am gamit ang imuhang bike? Nagsugod ko atong October 30. O ang ako yung Mindanao loop. Ikuton lang na ako ang Mindanao. Para na ako'y makaila, kaya na ako'y target nga mag-Philippine loop ko by next year, January. Tapos nananghid ko sa ako ang mama, na mubay ko, tuyo ko lang na akong Mindanao. Ako ang mama, support man po sa ako, happy po kaay ko sa ako ang mama. Pero Lord, thank you nga naabot ko sa ilaha. Unsa lamang ko sa Davao in town, oy, akong na-meet diri sa Naga, dili pud sila basta-basta. Bike Scout Community from Naga City. Wala ko magdahom. Ang akong pagpadyak sa Davao nga moabot ko sa area, makatulog ko, pagkainom ko, padyak ko. Maulang na ako ang kuan. First time mo na akong na-experience sa Naga City nga init ang pagtanggap sa ako adiraa. As you go through this bike journey, Ma'am Jocelyn, unsa man ang imuhang mga major life lessons pod, realizations nga imuhang mga natun-an? Wala man ko nga maabot sa punto nga, uy, kikapoy na ako, muuli na kong Davao. Wala man pod. Relax man pod ako ang lawas. Tapos, importante, kung mupadya ka, nagid kay kwarta sa imuhang bulsa. Unang-una, kwarta. Tapos, good health. Happy ko sa akong pagbisikleta. Wala po ko nga nakapoy sa akong pagpadyak. Kay support man po ng akong ginikanan. Daghan po kong nakaila nga mga
bikers. Happy ko sa kalsada nga na-meet pod nako nga mga tao, although di ko nila kaila, muhunong sa kuha tagaan kong tubig. Kasi sa hunong sa day, inom sa tubig, day, sinigutom ka, snack sa dire. Wala akong magdahon nga maka-encounter kung ingon ana. Daghan nga mga kapuso nato dinhi sa Mindanao ang nakatutok sa atong interview this morning ug nakatutok sab sa imuhang bike journey. Any message po para sa kanilang lahat? Maraming salamat po sa nagdadasal po sa akin at uma-idol sa akin. Mas idol din po kayo na lalo na po yung tumutulong sa akin at nagdarasal po sa akin. At alam ko po, pasensya na po kayo ha, hindi talaga ako agad-agad maka-reply kasi nagpapadyak po ako. Although monitor ko lang naka-online ako pero hindi ako nagbabasa ng message. Pasensya na po kayo. Pero happy, masayang-masaya po ako nung maraming nagko-comment, right, safe idol, ganon. Maraming nagtatawag na sa akin, idol, pero idol ko kayo lahat. Daghang kaayong salamat, Ma'am Jocelyn, para sa imuhang panahon. Thank you very much. Stay safe and Happy New Year. Maraming salamat po, Attorney Tracy, ug maayong buntag. Truly amazing kayo ng ato ang mga bisita this morning sa gani. Incredible indeed ang lady biker ng Mindanao na si Jocelyn Mobo. Tungod aside sa iyahang objective na matuyok ang tibuok Pilipinas, nindot sab kaayo ang iyahang advocacy nga to promote a healthy lifestyle and to encourage others, especially women, nga dili taangay mahadlok sa bisan unsa pang hagit sa kinabuhi. Sakto gayud kana, Resi, mas okay pa nga pagtuunang pansin na lamang sa tanan ang sport kaysa bisyo. Samtang unique setup man ang ilang pamilya, gipaniguro sa lesbian o gay couple nga sina Chiquita o Gabgab nga paningkamutan nila nga mahimong mabungahon ang ilang kinabuhi uban ang ilang anak. Karong umaabot nga bagong tuig, plano ni Chiquita nga mas maningkamot alang sa pamilya, samtang si Gabgab mubalik og tungha ug mag-focus sa pagtuon. And sa Biztalk, bagong Kapuso artist na si Luis Hontiveros excited na sa iyahang bagong series sa Kapuso Network na False Positive. Hopeful sab siya sa mas daghan pang projects this 2022. Isa ka tulog na lang, goodbye 2021 og hello 2022 na. Usa ka tuig na po ang milabay nga nag-uban-uban kita mga kapuso. Daghan nga mga life lessons ang mitatak kanato karon tuiga nga hinaot pa magamit nato sunod tuig. Ika nga nila, learning must be unending. Sama na lamang sa gikaingon ni Mahatma Gandhi nga learn as if you will live forever, live like you will die tomorrow. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.